All right, eto na guys sa previous episode pinag-usapan natin Team Chloe versus Team Mommy versus Team Daddy versus Ali G. I sorry si, si Secretary Liam at sa si Jagator Gamboa ang kasama natin ngayon. Si Mark aka Senator Clothing hindi na Models of Manila. Ano pa <laughs> latest ngayon sa Metro Manila, Models of Manila? <laughs> Ayun, so ang latest um yung grupo nila Mayora, eh, Mayora nila Kuna has joined forces with the speaker, uh, Speaker Romualdez at uh, sumali sa Lakas. So they vaulted uh, Isko Moreno's party, yung Action Democratico, and um, moved and nanumpa sila doon sa uh, kay uh, Speaker Romualdez. So member na sila ngayon ng Lakas. Kaya of course uh, she is going to need all the support she can get para sa mabigat na laban sa Manila kasamanya uh, kasama niya yung kasi out of the six congressmen sa Manila lima yung napunta sa kanya isa yung napunta kay Isko so kasama niya yung lima doon and um ayun yun ang uh, uh, sa part nila sa kay Isko naman uh, nag-iikot na sila nung kanyang uh, bagong katandem hindi na si Ali Atienza who I think got appointed to a different no? si Chi Atienza yung uh, kapatid na babae nitong si Ali so it's going to be Isko Moreno Chi at yun yung tandem nila Lalabanan si nsi uh, Hanila Lacuna at si Yul Servo na incumbent mayor and vice mayor aside from that ang mga lumalabas pa na pangalan si uh, dating congresswoman Naida Angping who is currently the PMS presidential uh, management staff at magbe Ayun. so uh, PMS uh, head uh, she will also run for mayor yun yung matunog na balita and another one uh, si congressman Tutok Tuwin si Sam Versosa is also uh, going to run as mayor of Manila so yun yung yun yung uh, latag ngayon dyan sa capital natin at uh, mukhang magiging mainit-init yung laban uh, dyan sa ano, dyan sa Kapitolyo. Sino mga susuportahan ng mga Estrada? wala ko naririnig pa I'm not sure kung meron pang natira sa kanila sa Manila kasi masyado. parang wala na din um yung PMP siguro I would guess baka si hani Lacuna yung yung partido nila kung kung may susuportahan man um, of course si Isko Moreno yung tumalo sa kanila nung uh, 2019 so yun ang posible pero kasi ano eh, after era loss nung 2019, parang wala nang halos remnants eh. Kasi lahat ng mga kampi nun, tumalo na kay Isko. So, uh, magkakasama sila lahat, 38. Hmm. Councilors. Ngayon na lang nawatak uli. Eh, okay, so, yung council nga nung Manila, ang gulo, ang gulo na nga, nag-aaway na nga, with 17 kay Isko and 21 kay uh, Mayor Rahani. So we're expecting na lalo pang gugulo. Oh, may mga talunan pa. They're filling up the slots eh. Kasi ang nangyari, nahati. So 17 yung isa, 21 yung kabila. So they have to fill up lahat ng slots. Yung kabila din, they have to fill up yung lahat ng slots na uh, umalis. So magbabangga lahat yon come election time. Kaya mainap sa sa Manila. Si Maceda, nakalino. Um, si outgoing na si Congressman Maceda ng District 4 Um, ang papalit sa kanya ay yung kanyang uh, misis. Okay, so yun ang dadali ni Mayora uh, Lacuna. Okay, so merong dalawa pang tatakbo dyan, yung Councilor Villanueva na nakay Isko at yung Councilor Doc Luis Chua na nakay Samber So, yun. so ang, ang, natira kay Isko is si Congressman Ernix Dionisio, District 1. Ay, meron akong, meron akong bagong balita. Ngayon akong another ano, chismis din yeah, na go, going around sa District 1 sa sa Tondo. So ang mga kalaban dyan ni er Ernix Jonicio is si uh, Robert uh, Joseph Lumbad, okay? So yun yung kalaban niya. Uh, pero ang ang matunog kasi na, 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 ano sa Manila is merong mga uh, certain influencers na baka tumakbo. Baka tumakbo sa District 1 sa Tondo. Okay? Si one is si Rosmar, yung uh, sikat sa TikTok na uh, merong multi-million peso na skincare brand si Rosmar. Oh, yung kay, uh, oh, kay Corina Sanchez siya nagpa-interview noon, di ba? Yes, yung, yung, oh, grabe. yung, sobrang laki ng bahay, sports car, and all that. Uh, yung na persona ng grata sa Palawan. yon Pero kaibigan ko yun, mabait yan. Pero <laughs> siya, uh, she registered sa Tondo, so she might run doon as councilor sa District 1. And si Boss Toyo is also being rumored to run dyan sa District 1. So, lalo na sa mga bata, ito yung, si ano, ito yung, dalawang yung, yun. Nagkocollect ng mga, ito parang pawn shop style. Pawn yes, so yes. Yeah. yes. Very good markets. Richard. Yeah, you know your ano, your influencers. <laughs> Siya din yung nag-attend sa ano, sa sa Sona. Did you see him there? Na nakita mo oh, sa TV? Oh, shoot. I had no idea. Yung puro to na nag-attend ng Sona? Ibang klase, ibang klase. Influencers oh. talaga yung invite ngayon sa Sona. Yes. <laughs> Tapos nag-iikot yan ngayon. Uh, namimigay ng mga ano, ng mga kung ano-anong mga relief goods. Kasama si ano, si Miss Camille Villar. Diba? Meron silang masipag bad. So, Umiikot-iikot sila namimigay. O, pero ngayon, so, he might be the one also running din doon sa District 1 sa Tondo. So, medyo interesting din 'yon, yung yung posibleng mangyari. Plus, uh Isko San Joaquin Dumagoso will will also run councilor. Uh, so, start studded yung <laughs> yung Tondo. So, eh, uh, uh, mas showbiz pala tawag sa kay Kaloy. Oh, uh, mark yung binuo ni I na mean, organisasyon niya sa mga barangay. Buhay pa ba 'yon? At sino yung susuportahan ng mga tao ni Amy sa Manila? Maglalako na ba hindi, sila? Hindi ko sure, eh. hindi ko alam pero ah baka kay Naida? Hindi ko alam eh kasi parang sila yung or mga Lopez. Kasi yung mga Lopez, yung, yung mga Lopez ang medyo malapit sa mga Marcos, 'di ba? Yung kalaban ni Hani nung last elections, I think nasa reclamations na. Uh, yung Lopez na 'yon. So Uh, yung isang Lopez kung kay Isko there's a chance na isa pang uh, yung kung dating congressman Manny Lopez baka kay Hani o kay Sam Versosa pero um, I think sa mga Lopez eh baka kay Naida hindi ko sure hindi hindi ko pa sure kung kung how big it is at kung kanino sila kakampi if ever kasi hinihintay ko pa din yung mga ano eh, for example yung mga bagatsing sa district 5 yung kabaka So, quiet pa din. Hindi ko alam kung, kung paano ang plano nila this 2025. So, meron pang mga hinihintay na mga ano, na mga mga famous names, okay? Naging na rumor din sa District 6 si Gretchen Barreto. O, pero narinig ko parang hindi naman yata totoo at uh, hindi naman tutuloy na pagtakbo. So mayroong mga artista na gano'n na ano eh, na na matunog sa Maynila. Grab and gulineta pero based on the OCTA survey talaga ISCO is the prohibitive favorite not 70% or so at least this is what we know but now that lakas cmd of, of speaker romaldez has officially uh, you know welcomed mayor lacuna to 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 the party is is lacuna now the uh, the admin's candidate or it's much more complicated than that ronald well with the uh... With 10 months to go, ang hirap habulin ng yung 70% eh. No? Uh, ni Isko. Kaya, ako ah, I'm expecting na uh, after the filing, magkakaroon pa ng hemorrhage si Lacuna. No? Or, merong pwedeng mangyari dyan, uh, yung iba, officially tatakbo kay Lacuna, pero magne negotiate kay Isko ng patago. No? Nangyayari yan eh. Nangyayari but, yan. But, but so, why would the admin Go on the losing side then. Bet on the losing side if if it's really a, such a lopsided race. Baka ayaw nila Baka ayaw nila kay Isko. <laughs> and that's my concern. It might baka. go both ways. So I heard from certain quarters I won't say who so I was given the tip na i-endorse ng administration si Lacuna and sabi na their worry is baka mabatrip si Isko and out of his inis he might flirt with the DDS camp although I completely agree. There's no added value from the Duterte sword fighting baka, survival. Baka, mabawa, mabawasan pa siya ron. <laughs> <laughs> Magagamit pa sa kanya lalo. Kasi ngayon, baka, baka meron lang hindi siya, meron lang doon na hindi siya gusto. Kapag kumampi pa siya sa mga Duterte, eh, talaga talagang magagadit na. De, pero siguro isang factor din is yung limang congressman na kakampi ni Mayore. Kasi puro mga kay Romualdez yun. Tapos yung uh, isang congressman, okay, sana nakas eh, from action eh. So baka sila na din yung nagdala. Ang nakikita ko naman dyan, yung sa advantage nila Romualdez, is yung mga ilalaban nila ng national sa 2025. Na kakampi nila yung nakaupo. Para sa Tingog, para sa uh, kung sino mang uh, senatoriable yung gusto nilang pataasin dyan. So baka yun ang maitutulong nitong sila sila mayora, sila speaker. O sa class speaker naman, papunta kay Mayora yung mga ayuda, yung mga AX na 'yan. So, mas yun naman ang mas maibababa papunta sa tao. That could uh, be helpful para sa ginagawang campaign nitong si Mayora. By the way, so, ang action will be running as party list. Mm. Na-approve din yung party list ng uh, Action Action dapat yung name. And I think Bo Rocco, the son of uh, uh former Senator uh, Raul Rocco, be will be, two. one of the, of no. the ito. nominees. Ito yung Marco Bawa proposal, number one. Nani Braganza number one. Nani Braganza number one. And ito pala, dagdag ko pala sila Mayora Hani as a new hand sign. Hmm. Uh, di, <laughs> si Isko, di ba ganyan? God first. So hmm. nagpalit sila Mayora Hani. Ganito na sila. <laughs> yeah. So, so ano nila nung ganyan. Siguro, masyadong ano sa liberal, masyadong associated. Oh, baka loser. So, ganyan nila. Loser. So, Saan ganyan, loser? Yung, na, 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 na yun. ganyan yung hansign nila. Ako, ganyan yung hansign ko. Lakas. Diba? Ako, dapat ganyan. Yung Turkish. <laughs> yung shooter na Olympian. Ganyan. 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 Dapat tayo lahat. May party tayo na ganyan. Na effortless lang. Gusto gusto ni Sir Ronald yung mga ganyan. Mga effortless. Sir Ronald, ba't di ka nag-Olympics ng shooting? Mukhang magaling ka naman. Or archery. <laughs>

Saka ayaw ko magsayo ng bala sa shooting range. <laughs> Gusto mo sa tutong. <laughs> Grabe ka. Shogun ka talaga sa Ronald. Shogun. Ito, e, Ano naman nangyari sa kabilang campus? sa uh, well, ano bang latest since last week dun sa PGCI eh, sa Taguig and, and Makati? Do we have any update there? Sir Ronald? Mayroon ba tayong update? Dun wala. Sa... Well, Tuloy yun. No? Sabi nga ni Mark tuloy yung uh, bungguan ng uh, uh, asawa ni Senator Alan Peter Cayetano at yung kanyang brother. At uh, yung guhit dyan, yung dati nila mga kaalyado na Samora ay mukhang sinusuportahan yung brother. At yung uh, sampung barangay uh, nila uh, nila Abibinay ay uh, susuportahan din yung brother. At uh, whatever remains of the tingas sa, sa taguig, no Kaya yan yung uh, latag dyan. Siyempre, uh, yung incumbent pa rin ang uh, lamang. Pero wala pa ako nakikita ang survey sa Tagig. Eh. Ikaw ba, Mark? May nakita ka ng survey dyan? Wala pa ako nakikita. Eh. Oh, wala so, pa rin ako nakikita so far. Pero meron, pero internal. No, internal. Mm -hmm. internal. Oh, basta. Mas maganda internal kaysa yung mga nakalabas na dinoktor or something like that. Si Cynthia, wala na siyang sinabi since last week. Hinihintay ko si Ma'am <laughs> Cynthia. Favorite, ano ko, quotable <laughs> Quote, ikaw, wala ka mo narinig, Mark? Hindi, di ba naka ano, ka, tambay ka sa ano ni Wala pa, wala pa. Baka nag-uusap pa. Baka <laughs> nag-uusap pa sa kanya. <laughs> okay, okay, okay. Kanina may mga nagtanong bakit si Diwata, hindi ba tatakbo si Diwata din? Baka pwede siya gumawa ng Diwata Party List. A, Diwata Party List. Pero ano, sumasama, ginagamit na siya ng mga ano, sumasama na siya sa mga, like yung mga tatakbong party list. So, hmm. yun naman yun eh. Yun eh, naman eh. So, yun, yun, na sa election mukhang uh, ano siya eh. Diyan siya kikita ng maganda. Kasi para, pa, maling negosyo para tayo, Ronald. Sir Ronald, no? Dapat mga nag tayo, pares. TikTok. <laughs> medyo na, iba yung Manila dahil nga si Isko may party list. Sa Tagig kasi wala silang party list eh. Sa Makati wala rin silang party list, no? ah uh, alam ko sa sa Quezon City ay wala rin party list si Joy Belmonte. So, hindi ko alam kung uh, uh, paano mag out Halimbawa, kung ikaw ay mayor at meron kang party list. Usually kasi magtatakbo kang mayor sa isang key city, kinakailangan mo yung suporta ng all the other party list na nandun. Hmm. Pero kung ikaw ay may sariling party list, baka umiwas sa iyo yung ibang party list dahil wala silang makukuha sa iyo. No, kaya hmm. medyo distinct yung uh, yung, yung mangyayari natin. Sabi tinanong ano advice ano eh, medyo kung meron hmm. sila lang dumidista na siya ng konti doon sa party list or binibigyan na lang ng, oh ito, ito itong district sa inyo, itong lugar sa inyo. Para makakuha ng suporta from ano. Kasi ngayon very active na yung mga party list nga eh, nakikipagpartner sa mga mayor, nagbababaan ng mga tulong lahat ng mga gustong tumakbo. Mm. So, kaya usually yung mga mayor katulad nila Joy Belmonte, nila Binay, etc. ay sila mismo walang sariling party list. No, para hindi hindi magselos yung iba na supporters din nila, na iboboto rin sila. Ang action kasi hindi party list dati. Eh. Ngayon lang mm -hmm. naging party list. No, eh. so, yun, so yung action meron na yung liberal, meron na din. Mm -hmm. So, yun na yung... So mukhang yung yung proposal mo Mark na mag party list lahat, medyo looks looks like that's the future. Yung angat buhay pa may party list pa sila, may plano ba 'yung Liberal Party? Yung Liberal Party may sarili. Ah, oh. ano? uh, alam ko dati rin nagpatakbo yung Liberal Party youth pero talo. Eh. No, I'm not sure, no. Uh, so uh, oh. lalo na ngayon hindi ganoon kalaki yung Liberal Party. Tingnan natin kung ano mangyayari. Yeah, yun nga, eh. grabe, grabe. This is crazy world but speaking Dahil of ang, ang malalakas ngayon yung mga 'kwen eh, yung mga contractor na <laughs> nagbuo ng party list, no? Contractor party list, no? Oh. Grabe, <laughs> okay. okay. director ay naano, no, yun yung pangalan, no. Contractor, contractor. party list. Para mm. sa marginalized contractors. Oh. <laughs> pwede. Malapit na yung bloggers party list natin. Malapit na yung bloggers party list natin. O pwede, pwede analysts uh -huh. mga analyst vlogger party list natin maraming salamat guys sa susunod na episode pag-usapan naman natin yung paborito attorney ex human rights basta wag lang ex human Ito, pag-usapan natin meron nang ano may mga update na tayo so kung si Diwata daw at si Alice Go yung mga flavors of the month earlier this year at this year this month naman sila Kaloy sino naman ang next month's flavor of the month pag-usapan natin sa next episode thank you guys